Magandang araw tadi ato na to. Kaabot na. Traffic na sa pili. Hindi ako pili ako. Hindi magiging Narigas ka pa? Narigas sa bagputi ka naman. Na gusto ko sa bago, makagaling tulos. Anak, bagpot talikado. Hari na ra kidaro. Kato na. Kan, dumaritso na siya ra. Kato na siya mag-ulat. Harihan basili ka? Argad, baka ako nabantay. Ikaw, makararapo tulos ako. Kasabay ko. Nag-anap pa mga garay. Bakit kawang kung pa man na mataw? Kung maigpit na kaya. Cellphone mo, Ming. Nag-load. Ming, cellphone mo. Nag-load. Yan, pupunta na kami ng ano, ng Naga. Tira, Ming. Ha? Kapitan. Ipitan mo rin dapat ha. Kan, ipitan mo nga diyan. Bagang kapitan. Pinalagbag na dito. Na-traffic na. For viewers, hello. Hindi natatapos sa tinambusan. Yung nalagbag na tra. Nagluluwas. Pauno man raw si Kuwait. Say, Alex Arroyo. Ah. Mimising. Mag-abroadaan. kaban na ko. Ha? Kaban na ko na yan. Abroad. O, sali sana. Kaban na ko na yan. Pero buhat tumisis ko. Kaban na ko na. Sali yung pagtatrabaho. tanggap na din niya ako. Oras kan kita sin.
Sulo na lang ninyo dyan, no? Ginamit pa lang, no? Patangan ni winatapsan. Papanagamit pa ka. Nagkakarga pala ka. Kuya Papi, hello. Papunta kami na aga, Kuya Papi. Nagalaw yung ano, cellphone. Mahawakan eh. Seven viewers, hello. Papunta kami ng Basilica. Dala sa sa gawa. Ganon, talikod. Sinan man. Talikod. Pupot na naman. Hello.
Pilo. Pasensya na kayo, di ko mabasa yung comment ko eh. Mi, pagkikuha nga ni Mi. Babi, baka pwede. Telepon mo. Kaptan mo na natin ha. Nandito na kami sa Pula. Ay, kadis pa sa ano. Ah, Marupok. hello set viewers, silent viewers. Oh, lulitan pa. Uman, Ha? naroon ko sa naman. Still nakatindi sa naman. Dali, Pula. Ano yun yan? Inangalay na lang si Inong. Tanawan. Dito na kami sa Tanawan, Pula. Ano? Punta kami ng Naga. Magsisimba po kami. Si habang di pa Pinya Francia. Yung di pa gaanong maraming tao. Ay, naku. Super nice. Tuktok ninyo.
Ay, baby. Ah, Saka, libing-libing ka tayo. Kiniris. Iris. Sampat. Yan out ko muna yung live. At mamaya na lang. Mamaya ko na lang pagtutuloy yun. Dito na kami sa Pili. Kaya po kami. Hello sa 6. Kumusta? Ay. Tulog. Ayun si Pula sa likod. Sa likod. Yan. Hello everybody. Laro rin malikod. Bro Roy, napanood mo yung nyog ni Lupin. Sabi ni Kuya McCoy. Bula Central. Si Kuya Roy, si Kuya McCoy, tsaka si Kuya Papi, hello. Nag-order ko ni. At mamaya-maya po, magla-live po ulit. Bye Kuya Roy. Mamaya po ulit Kuya Roy. Bye Kuya McCoy, Kuya Papi. See you mamaya po. Sarado yun, Anikon.